Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ganing. Taong 1936, Santa Fe, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sa Santa Fe si Ganing. Wala itong katuwang sa buhay, gawa ng matagal nang yumao ang asawa nito at anak. Namatay kasi yon sa kasagsagan ng pagdadalang tao, gawa ng hindi nito nakayanan ang panganganak. Nag-iisa man sa buhay si Ganing, wala yung problema dahil para sa kanya, nabibigyan siya nito ng kapayapaan sa kanyang buhay. Kahit siya ay tubong Santa Fe, ni isa sa mga tao roon hindi nagtatangkang lumapit sa kanya. Sabi-sabi sa kanilang lugar na tuluyan na siyang naging baliw dahil sa mga masasalimuot na nangyari sa kanyang buhay. Bagaman alam ni Ganing ang ganoong balita, hindi naman niya yun pinagtuunan ng pansin, gawa ng para sa kanya, mas mabuti nang maging baliw sa paningin ng iba kesa paligiran ng mga taong magiging isa lamang niyang problema. Isang araw, habang abala siya sa kanyang mga gawaing bahay, merong lumapit sa kanyang isang lalaki na taga-baryo. Panay ang pagsigaw nito sa labas ng kanyang tahanan na siya namang umagaw ng kanyang atensyon. "Sino yan?" tanong ni Ganing habang naglalakad papalabas ng kanyang tahanan. "Manoy Ganing, may ginagawa ho ba kayo? Pwede ba kayo makausap?" Sagot naman ng lalaki habang nakatayo sa labas ng bakod ng kanyang bahay. Nang marinig ito ni Ganing, bigla naman siyang napaisip sa kadahilan ng sino sa kanilang lugar ang magkaka-interes na kausapin siya. Halos ilang taon na din ang lumipas magmula noong nagkaroon siya ng kausap na kababaryo, kung kaya't labis yung nakakapanibago para sa kanya. Pagsilay niya noon sa lalaki, bumungad sa kanya ang bata at maamo nitong pagmumuka. Wala naman siyang magawa noon, kundi ang papasukin ito sa loob ng kanyang tahanan. Sa pagpasok ng lalaki sa loob ng kanyang silid, panay naman ang pagngiti nito sa kanya na para bang wala man lang yung dinadalang problema. Hindi naman yun gaanong pinansin ni Ganing, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na aalis din yon maya-maya. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya inumpisahang kausapin ang lalaki. "Iho, sino nag-utos sa'yo para kausapin ako? Konting paalala, hindi ako mahilig makipaglaro. Alam mo naman siguro ang kayang gawin ng isang baliw, di ba?" Wika ni Ganing sa binatilyo. "Naku Manoy, wala hong nag-utos sa akin. Sa katunayan, kusa ho kong naparito. Meron lang sana akong itatanong tungkol sa ugnayan ninyo ng aking ama. Si Manong Rodolfo ho, natatandaan niyo pa ho ba?" Sagot naman sa kanya ng binata. Nang marinig ito ni Ganing, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata sa kadahilan ng bumalik sa kanyang memorya ang alaala ng kanyang nag-iisang kaibigan. Para kumpirmahin ang sinabi ng binatilyo, mariin naman niya yung tinanong kung ano ang naging ugnayan nito at ni Rodolfo. Halos hindi kasi siya makapaniwala na ang dati niyang kababata ay nagkaroon ng supling. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Ganing na matagal na palang yumao ang kaibigan niyang yon. Kagaya niya, nag-iisa na lang din sa buhay ang binatilyo. Pagala-gala na ito, gawa ng wala na itong bahay na tinutuluyan. Kaya lang naman hinanap ng binata ang bahay niya sa pagbabaka sakaling patutuloyin siya nito pansamantala.
Nang marinig niya ang naging kwento ng binata, kahit papaano'y hindi siya nagdalawang isip na patuloyin ito. Labis-labis naman ang pasasalamat ng binatang yon sa kadahilan ng kahit papaano, hindi siya nagkamali sa kanyang pagbabakasakali. Nga pala, Noy, kailan lang namatay ang tatay mo? Tanong ni Ganing. Pangatlong taon na ho niya ngayon, Manong Ganing. Magkasama silang binawian ng aking ina. Hindi ko nga din ho alam ang nangyari. Basta dumating ang isang araw, pagising ko, patay na sila. Malungkot na sagot naman ng binata. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang napaisip noon si Ganing sa kadahilan ng bakit parang sabay itong namatay ng kanyang asawa at anak. Bahagyang isinantabi na niya muna ang haka-hakang yon, gawa ng wala naman siyang matibay na ebidensya para suportahan ito. Makalipas ang ilang araw, naging maayos naman ang pamumuhay nila ng binatilyo. Nakilala niya yun sa pangalang Aloy. Kahit papaano, lubos namang nagpapasalamat noon si Ganing sa kadahilan ng meron na siyang katuwang sa kanyang buhay. Itinuring na din niyang hindi iba sa kanya si Aloy, gawa ng anak ito ng kanyang yumaong kaibigan. Akala niya magtutuloy-tuloy na ang kanilang normal na buhay, subalit nagkamali siya. Dahil makalipas lamang noon ng 2 buwan, may mga matatandang paikot-ikot sa kanyang tahanan. Kapag nasisipat ni Ganing ang mga ito, ni anino ni Aloy hindi niya magawang makita. Dala ng kanyang kuryosidad, doon na niya tinanong ang binatilyo kung ano ba ang problema nito. Habang kumakain sila noon ng hapunan, maigi naman niyang pinakikiramdaman ang ginagawa ng binata. Pagtanto ni Ganing na maaari na niya yung tanungin, hindi na siya nagpaligoy-ligoy. Aloy, ano ba ang problema? Pansin ko lang ha, kapag may dumaraan sa harapan ng bahay, parang aligagak at hindi mapakali. Kilala mo ba sila? Tanong dito ni Ganing. Nang marinig ito ng binata, tumangulang naman yon habang hindi magawang tumingin sa kanya. Dahil sa naging sagot nito, doon na nagkaroon ng haka-haka si Ganing na maaaring merong nangyayaring hindi niya alam. 3 araw pa noon nang lumipas, mas lalong naging madalas ang pag-iikot ng matanda sa kanyang bahay. Dahil sa mga pangyayaring yon, napilitan na siyang kumprontahin ng mga ito para naman kahit papaano magawa niyang malaman kung ano ang pakay ng mga matatanda sa kanyang tahanan. Nang masipat ni Ganing napapadaan na yon sa kanila, dali-dali naman niya yung nilabas at walang pagdadalawang isip na hinarang. Magandang hapon sa inyo mga Ginoo. Matanong ko lang, bakit ata parang napakadalas nyo nang magawi rito? May problema ba kayo sa bahay ko? Seryosong tanong dito ni Ganing. Nang marinig naman ito ng mga matatanda, tumitig lang naman yun sa kanya na para bang hindi alam ang sasabihin. Maya-maya pa, doon niya nasipat ang isang matandang naglalakad habang nananatiling walang imik. Paglapit nito sa kanya, pabulong naman itong sumagot ng, "Ano man ang pakay namin rito, labas na yun sa'yo. Nga pala, balita ko meron kang batang pinatuloy sa bahay mo. Maaari ba namin siyang makita?" Habang nagwiwika ang matandang yon, amoy na amoy niya ang malabangkay nitong hininga na siya namang nagbigay sa kanya ng kaisipan na hindi ordinaryong matatanda ang kanyang kaharap. Bagaman kakilakilabot na para kay Ganing ang pangyayaring yon, pinilit niya pa ring mag-aktong normal sa harapan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, mahinahon naman siyang sumagot ng,
Wala akong binata sa bahay ko. Pero kung meron man, huwag na kayong umasang ibibigay ko sa inyo. Amoy na amoy ko ang masamang budhing nananalaytay sa mga balat ninyo. Matapos niyang makapagsalita, agad naman itong tumalikod sa mga matatanda. Dali-dali yung pumasok sa loob ng kanyang bahay para paghandaan ang mga kaganapang hindi niya lubos na inaasahan. Dahil sa ginawa noon ni Ganing, inaasahan niyang mas lalong titindi ang pagpaparamdam ng mga nilalang. Sa pagdating niya sa sala, bumungad sa kanya si Aloy na nakaupo habang tulala. Nanginginig ito na parabang hindi alam ang gagawin. Siyempre, dahil sa si Ganing na ang tumayong ama ng binata, responsibilidad niyang gawin ang lahat para lamang ito ay mailigtas sa tiyak na kapahamakan. Upang maliwanagan si Ganing sa kasalukuyang nangyayari, napilitan siyang kausapin si Aloy ng masinsinan. Kinakailangan niya kasing malaman ang problema nito para naman kahit papaano alam niya ang mga nangyayari sa buong paligid. Aloy, magtapat ka nga sa akin. Kilala mo ba ang mga matandang yon? Bakit ka nila hinahanap? Seryosong tanong ni Ganing. Sino hong mga matatanda, Manoy? Nagmamaang-maangang sagot ng binata. Makinig ka, Aloy. Wala namang masama kung maging tapat ka sa akin. Mas mabuti yon para naman alam ko kung ano ang mga nangyayari sa'yo. Huwag ka mag-alala. Ano man ang sabihin mo, pangako, walang magbabago. Nang marinig ito ng binata, yumuko lang naman ito habang nanlulumong ipinagtapat kay Ganing ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang buhay. Ayon kay Aloy, ang mga matandang umaaligid sa kanilang lugar, grupo ng mga mambabarang na naghahangad ng kanyang kamatayan. Marami din kasing naging kasalanan ng kanyang yumaong ama na halos karamihan dito, buhay niya ang hinangad na kabayaran. Dagdag pa ni Aloy, wala na siyang ibang malalapitan sa kadahilan ng lahat ng mga albularyong kanyang pinagtaguan na paslang ng mga ito. Matapos malaman ni Ganing ang sinabi ni Aloy, ninais naman niyang magsawalang imik habang pinag-iisipan ang kanyang mga susunod na hakbang. Alam niyang mabibigat na kalaban ang mga mambabarang, subalit hindi ito rason para talikuran ang binatilyong itinuring na niyang anak. Alam ni Ganing na kinakailangan niyang isakripisyo ang lahat, kaya namay hindi na siya nag-alangan na ibalik ang kanyang lihim na tinalikuran. Tama kayo ng hinala. Hindi lang bastang ordinaryong tao itong si Ganing. Meron din itong tinataglay na abilidad na hindi lubos sukat akalain ng karamihan. Dahil sa kanyang mga nalaman, nagdesisyon siyang tumungo sa kanyang silid para hukayin ang bertud na kanyang inilibing. Yon ang rason kung bakit nagkalat sa kanilang lugar ang haka-haka na siya ay isang baliw. Aminado kasi noon si Ganing na may iilan sa kanyang mga kababaryo ang naging saksi noong mga panahong nagsasalita siyang mag-isa sa bakuran ng kanyang pamamahay. Hindi naman niya yun gaanong binigyan ng atensyon, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na walang nakakita sa demonyong kanyang kausap noong mga oras na yon. Sa pagdating niya sa kanyang silid, kinuha niya ang isang piko at walang pagdadalawang isip na sinira ang higaan niyang pinagpapahingahan. Pagkarinig naman ni Aloy sa mga kalabog sa loob, dali-dali naman niya itong tinungo. Nang madatnan niya si Ganing na abala sa paghuhukay, panay naman ang kanyang ginagawang pagtatanong doon upang malaman ang kasalukuyan nitong ginagawa. Manoy, ano ang ginagawa ninyo? Bakit nyo sinisira ang inyong silid? Nagtatakang tanong ni Aloy.
Paghahanda ito, Aloy. Huwag ka nang masyadong maraming tanong. Marami akong iniisip. Siguro mas makakabuti sa'yo kung bumalik ka na sa silid mo. Sagot naman dito ni Ganing habang abala sa paghuhukay. Nang marinig naman ni Aloy ang sinabi nito, wala na itong nagawa kundi umalis sa silid na kanyang kinaroroonan. Matapos mapagtanto ni Ganing na nag-iisa na siya sa lugar, muli niyang itinuon ang kanyang wisyo sa pagpipiko. Maya-maya pa, bumungad sa kanya ang isang tali na nagdudugtong sa bertud na kanyang ibinaon. Napansin na dinoon ni Ganing ang kakaibang amoy sa ilalim ng lupa, indikasyon na nalaso na ito dahil sa bagay na kanyang itinago roon. Pagbunot niya ng tali, tumambad sa kanya ang isang malapad na bato na halos tubuan na ng mga kulay itim na ugat. Bago niya ito tuluyang hawakan, nagbigkas siya ng iilang usal bilang paunang pakaing dasal. Matapos niya yung maisagawa, marahan naman niyang hinawakan ng bertud habang dahan-dahang ngumingisi. Pagkuha niya rito, agad naman niya yung isinubo sa kabila ng napakabaho nitong amoy at napakadumi nitong anyo. Maya-maya pa, doon na naramdaman ni Ganing ang pagnuot ng bertud sa kanyang buong katawan. Para makasiguro, doon mismo sa kanyang silid, hinubad niya ang kabuuan ng kanyang kasuotan para matingnan ng butas sa pagitan ng kanyang ari at singit. Pagsilay niya sa malapad na hiwa na halos umabot na sa kanyang tiyan, napatitig lang naman siya sa labas ng kanilang tahanan habang nagwiwika ng, "Kahit anong paglimot ko, kahit anong pilit kong pagbabago, babalik at babalik din pala ako sa pagiging ganito." Matapos niyang maibulong yun sa hangin, minabuti naman ni Ganing nakausapin si Aloy para naman kahit papaano ay malaman nito ang kanyang gagawin. Sa pagdating niya sa silid nito, marahan naman niya yung ginising, gawa ng kasalukuyan na itong nagpapahinga. "Aloy, alis muna ako. Dito ka lang ha. Kahit anong gawin mo, huwag mong bubuksan ang pinto. Marinig mo man ang boses kong inuutusan kang buksan ito, huwag na huwag mong gagawin yon." Mariing paalala ni Ganing. Nang marinig ito ng binata, wala naman itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Matapos ang kanilang seryosong pag-uusap, dali-dali namang umalis si Ganing habang nananatiling walang imik. Sa paglayo nito sa kanyang tahanan, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa kagubatan. Hindi na muna niya inisip ang kaligtasan ni Aloy, gawa ng inaasahan niyang merong kakaibang mangyayari sa kanyang katawan. Bago pa man niya marating ang looban ng gubat, bigla naman siyang napaluhod sa lupa habang patuloy na naghahabol ng hininga. Maraming pumapasok sa isipan noon ni Ganing, kagaya ng mga demonyong nangungusap sa utak niya. May iilan din siyang nakikitang mga maiitim na bagay sa buong lugar na parabang nais hugutin ang kanyang katawang lupa papailalim ng impyerno. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala naman siyang ibang nagawa kundi lakasan ang kanyang loob. Panatag naman siya kahit papaano, gawa ng minsan na din niyang naranasan ang ganoong bagay. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tuluyang nagbago ang kanyang buong katawan. Biglang umusli sa kanyang pagmumuka ang nguso ng isang aso na halos kisap mata lang naman ang pagitan ng tuluyan itong tubuan ng mga nagsisitalasang pangil. Maya-maya pa, bigla namang naramdaman ni Ganing ang pagkawala ng kanyang sariling wisyo sa katawan niya, hudyat ng tuluyang pagbalot ng kadiliman sa kanyang katauhan. Halos pinilit niya noong panatilihin sa kanyang kaisipan ng sarili niyang diwa upang hindi dumating sa punto
na maging si Aloy magawa niyang mapatay. Nang tuluyan ng magbago ang kabuuan ng kanyang wangis, marahan naman siyang naglakad pabalik ng kanyang tahanan. Ang wangis noon ni Ganing may hahalin tulad mo sa isang kambing na merong parte ng iba't ibang hayop na pinagsanib sa iisang katawan. Pagtatapat ni Ganing, masyadong malayo ang kanyang wangis kung ihahambing ito sa anyo ng isang aswang sa kadahilan ng triple ang kanyang unlad kung ikukumpara sa ganoong uri ng mga nilalang. Sa madaling sabi, triple ang kanyang bangis sa mga aswang, gabunan man o hindi. Dagdag pa ni Ganing, marami na din siyang naging katunggaling mga aswang, pero lahat ng mga yon hindi nakakapalag sa kanyang kakayahan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad pabalik sa kanyang tahanan, paulit-ulit niyang itinatatak sa kanyang isipan ang memoryang kasama niya si Aloy. Makakatulong ito sa oras na maging isa siyang demonyong walang kaisipan na mananalasa sa kanilang lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na ni Ganing ang kanyang pinagtitirhan kung saan nasipat niya ang grupo ng mga matatanda na nakapaikot sa kanilang lugar. Lahat ng mga ito ay merong tangan-tangang mga garapon na naglalaman ng mga insekto. Kitang-kita din ni Ganing kahit sa malayo ang mga insektong kasalukuyang nakadapo sa bubong ng kanyang bahay. Dahil sa mga pangyayaring yon, agad naman siyang kumaripas ng takbo papalapit sa mga nilalang. Habang binabagtas niya ang daan, rinig na rinig niya ang kanyang sariling umuungol, indikasyon ng nagwawala niyang kabangisan. Maya-maya pa, bigla namang tumalon si Ganing sa harapan ng mga mambabarang na siya namang labis na ikinagulat ng mga ito. Halos hindi makapaniwala ang mga nilalang na yon sa kadahilan ng papaanong hindi nila naramdaman ang paglapit ni Ganing sa kanilang kinaroroonan. Anong uri ka? Tanong ng isang mambabarang habang dahan-dahang pumapalibot ang iilan sa mga kasama nito sa kanyang kinatatayuan. Nang marinig ito ni Ganing, ngumisi lang naman yon habang nananatiling walang imik. Pagramdam niyang mag-uusal na ang iilang mga mambabarang, dali-dali naman niya yung nilapa ng walang pagdadalawang isip. Hindi na niya ito binigyan ng pagkakataon para makapag-usal upang masigurong wala na itong magagawa para siya ay pigilan. Sa loob lang ng ilang minuto, napaslang ni Ganing ang lahat ng mga mambabarang sa loob ng kanyang tahanan. Lahat ng mga ito ay binalatan niya ng buhay at walang habas niyang nilantaka ng mga nagkalat nitong laman loob sa buong paligid. Kitang-kita ni Aloy ang ginawa noon ni Ganing sa kadahilan ng patago itong nagmamasid sa isang siwang ng dingding. Maging ang mga insektong naglipa na sa kanilang lugar, hindi na niya pinalagpas. Nang mapagtanto ni Ganing na buto na lamang ang natira sa mga mambabarang, agad naman siyang naghukay ng napakalalim upang magsilbi nitong libingan. Bago pa man sumapit ang hating gabi, nagawa na niyang mapaslang ang lahat ng mga mambabarang na kasalukuyang nagbabanta sa buhay ni Aloy. Kinaumagahan, nadatnan siya ng binatilyong nakaupo sa ilalim ng puno habang nakatingin sa malayo. Walang pagdadalawang isip na inilahad noon ni Aloy ang kanyang nasaksihan para naman kahit papaano hindi na magtangka si Ganing na itago sa binatilyo ang kanyang totoong pagkatao. Manoy, nakita ko ang ginawa niyo kagabi ha. Bakit niyo ho kailangan pang gawin ang bagay na yon? Pwede naman ho tayong umiwas kung gugustuhin natin eh. Wika ni Aloy.
Kung iiwas tayo iho at tatakbo, wala ding kapayapaan. Mas mabuti na to, hindi naman habang buhay, kadikit ko ang bertud na ito. Sa ngayon, dahil dumaraan pa ako sa proseso ng pagiging demonyo, ang payo ko sa iyo, huwag mo kong kakausapin tuwing gabi. Di pakialaman ang aking ginagawa, huwag mo na itong tangkain. Agahan mo rin ang iyong pagtulog at anuman ang iyong marinig sa bahay na ito, huwag mong iisipin. Seryosong sagot naman sa kanya ni Ganing. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali din naman yung pumasok sa silid. Magmula noong araw na yon, hindi na nakausap ng normal ni Aloy si Ganing dahil sa pagiging abala nito sa loob ng kanyang silid. Bibihira na lang din yun kung lumabas, indikasyon na umiiwas itong makisalamuha sa mga tao. Akala ni Aloy, habang buhay ng ganoon si Manong Ganing, subalit pagsapit ng Biyernes Santo, sa hindi malamang dahilan, bigla namang bumalik ang normal na wisyo nito. Hindi niya alam pero pakiramdam niya, tuluyan nang nawala ang demonyong sumasakop sa taong itinuring niyang ama. Sa pagbalik ng dating ugali ni Manong Ganing, ay siya namang pagbaon ito ng bertud sa ilalim ng kanyang silid. Muling naghintay ang bertud na yon sa oras na kinakailangan na naman itong magamit. Sa pagpapatuloy ng pagsasama nilang dalawa, doon na pag-alaman ni Aloy na kapag sumasapit ang Biyernes Santo, nawawala ang bisa ng bertud ni Manong Ganing. Indikasyon yon para kay Aloy na magagawa niyang magamit ang bertud na yon kung kinakailangan. Sa paglipas ng panahon, kahit papaano wala naman silang naging kaaway. Magmula noon, naging tahimik na ang bertud sa ilalim ng silid ni Manoy Ganing nang walang nakakaalam. Sa pagkamatay ng itinuring niyang ama, ay siya namang pagbaon sa limot ng bertud nito bilang respeto at alaala. Umalis na din siya sa bahay ni Manoy Ganing upang tuluyan ng maging payapa ang kanyang buhay, maging ang kaluluwa ng kanyang tinuring na ama na minsang nagtangan ng natatanging bertud sa kaliwa na talaga namang masasabi niya na ito ay mas malakas kesa sa gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Walang nasabi kung anong uri o lahi itong si Manong Ganing. Pero isa lang ang sigurado ng nagkwento. Mas malakas pa siya kaysa sa gabunan. Kaya nga, yun yung title natin eh. Sayang lang no, pakiramdam ko, yung lahi ni Manong Ganing, mukhang nag-iisa na lang to sa Pilipinas. Parang di na siya nag-e-exist. Kasi di ba yung bertud pwede niyang gamitin anytime eh. Yung lulunukin niya lang tapos makukuha niya na yung lakas ng bertud. Yun nga lang, ang daming demonyong naghihintay sa kanya. Tapos pwede rin niyang isuka tuwing Biyernes Santo. Tapos mawawala na yung bisa nun sa katawan niya. Ang galing. Sobrang galing lang nun. Hindi ko lang alam kung anong klase ng aswang ang pwedeng gumawa ng ganun. Tapos ang malupit pa nito, ginamit niya yun para pumatay ng mga nasa panig ng kaliwa. Di ba ang angas? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.